Ano yun eh, kung... Ayaw bro, no? Kita ka mama ng mic. Ay, kailangan marang ka lang kung i-report mo bro, nang sa may maayo. Ganitin eh. Sini ganitin eh. Bro, yung katong pugong ka niya, kailangan pugong mo. Ano yung mga iso? Ang batuhin mo balas. Uno! Ang simpaw katulog. O no? Ang piso, himong itlog. Oh, ganun mo yung vlog go. Baka kita na makakasing mo. Gusto mo lang. Ganaan na. Ano yung iso mo? Ganaan na mo. Sigpaw. Eh mga tayo sigpaw. Tayo pa daw. Mga ikson, mga higala, ang bitin mo kanta. Ingon ani ikson, din ko mas pagkain, okay na tukol. Ang simpaw ay simpaw si babaw. Ang pisong na imong itlog. Sabi ni Dok, ito mo, ayaw na, bastos nga ito mo. So, mga higala, ang tambal na ito, nag-20 pesos. Panay ko kolekta na dong. Kapoy ng laway ko. Ikson, paminaw, awa. Yung ass later. Hindi na yun. Wala sa katingon na. Magawan. Ang naon naman yung bitin niyo. Narambitin dong. Sakit sa tuntiyan na ni Bumbo, bigyan mo. Masig Paul, tagap na. Wala. Nakakawa na. Dahil wala ka bitin. Eh, manaman itlog ba? Sabay na lang bitin. Ang bitin. Niloko na. Na-stress akong face. Mana. Nilutas ang face. Gusto na magkatawa to. Oh, mana. Chintang. Ganitin.